Ito kasi tagpamahaw. Side up lang. Pan up. Hindi. Left side. Aye ka. Hindi ko lang ka. Dimian. Pre sa Dimian be. Dudung ya kek. Dudung. Pwede oh. Laman na. Ikan sa nang kanon eh. Ito sa nadaan ang kanon. Ang kanon. Mega. Simulan og itlog. Ikaw ang mahal. Laman ng tula. Laman ng tula. Pamahaw espesyal, mga badi.
Ikaw ang mahal